Hello mga kawigal, welcome back po ulit sa channel natin. Sino si Richard? Siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang tayo ng spicy street food. So Philippine street food po ito. Meron tayo ritong balot. Meron po tayo ritong isaw ng manok, ihaw-ihaw. Tapos meron pong crispy pork belly. Diyan maraming kanin. Ito po natin sa usawan. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. So yun, dahil linggo po ngayon, meron po tayong shoutout. Kung gusto po tayo ng kamay, mukbang na po tayo. Spicy. Kain po. Wow. Sarap.
Excuse me po. Ginawa natin may kakat dahil uncut po tayo sa YouTube. Pasensya na po, manuloy sukas sa lalamunan ko. Kapit yung ano, anghang po. Tuloy po ang kainan. Paluwa ako. Sarap. Goyo po. Sarap. Laki ng sila.
Excuse me po. Excuse me po. Oh. Sindi po na po. Pasensya na po. Oh. Excuse me po. Maraming dubuya. Oh. Sarap. Shoutout na po sa Anibes. Ayan, simulan natin ang shout out dahil linggo ngayon. Shout out Tess Escovidal ng Iligan City. Shout out Escobar family, Actu family, si Brine ng Iligan City. Shout out Camille, Elisa, Ruby, Lian Clay, Elma Garzalia ng Nueva Ecija. Kay Clark Ivar, Bernadette Tonic ng Aklan, Glory Iwabuchi ng Japan, Cherry Ann Panday ng General Trias, Cavite, Robilyn Hernandez, Joshua Cuevas ng Urdaneta, Pangasinan, kay Kring Dalagan, shoutout kay na EL from Paranaque, Tito and Tita Carding and Annie from Christine Dalagan, from Sevilla, Bohol. Kiana Corsino, Matt Mateo, Jeanette, shout out, Silver Nalin, Ibanez ng Walbwal, Cebu. Kay Frank TV and family, Vanessa Ocampo ng Bikias, Benguet, Letlet Nozid ng Iloilo City,
Audrey ng Masbate sa Ticao Island, San Fernando, Aragon family, and Sugano family sa Jamorawan, Milagros, MR Laico, shoutout 3J and Parkan family, and Jenna Peliado Baet ng Bunuawan City, Yun. Leyte. Tapos siyempre, shoutout din ako parang Vincent Peregrino. Last bite na po tayo. Ito ba?